Morning mga langga. Yes, so congratulations to us kay nakumplito na to ang 9 doon sa Misa de Gallo. And karon pod is ang atong episode 9 sa atong vlogmas, which is last day po siya. So isa na lamang to ang nahibilin nga ato ihatag. And syempre, isa na lang po ang atong hatagan. So we will be back later mga langga. So see ya! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Back mga langga! Yes mga langga, so karon is ang last day or ang episode 9 sa ato ang vlogmas. So, kanina lang ang nahibilin nga kuan nga family nga atong shiran sa atong blessing. So kani is sila ni Auntie Pina and family. So, yes. Basta ka na siya sa Auntie Pina. And mga langga, sad to say, dili ko makakuyog nilang Angel Bear. So, ang maghatod, ang maghatod ra mga langga is si Angel Bear, kabura, o si Papa Bear. Sila ray mo ato kay dili ko pwede mo malakaw. I mean, kanang makagawa. Basta dili ko kay gihilot ko mga langga, gihilot ko. So, moto siya. So, sila ra ang mo ato og si Papa Bear. Nahana dapit ilang balay guys. So see you later. Nangutaan namin yan ang mga bata guys. Kaya wala may kabalagasan ng balay na ipipina. Pero honey good siya. So tuduan natin nila ha. Babush. Kami ni hatod te, wala man si Miljoy. Gidaot si Miljoy. Spaghetti. Gatag Miljoy te. Dito be ko sa ilang lula ni okay lang mama. Okay na Jing? Ha? Okay na ni. Basta. So, muari sa mite kay meron maglangan. Merry Christmas te. Nakuan ka nasakpan mo ni. Hi guys. So, ako nang gihatag. Nakuyawan ko kay karon pa ko maka-story aning dagan kaayo. Uli na mi kay Pandra. Kanang di rin maglangan kay lapok pa kay guys. So, see you sa among balay. So, nauli na sila mga langga. And, buto siya. So, we're so happy kay nakashare na po tag blessing, which is ni Auntie Pina. So, that's it for today's vlog. And yes, humana atong vlogmas. Congratulations to us. And So, that's it. We hope that you enjoy. because we're just spreading good vibes and love to everyone. And mga langga, yes, thanks to Papa Bear, ako ang substitute. So, we should always bear in our minds mga langga nga we should always share our blessings. Bahala ginagbay, basta kanunay. And then, the essence of Christmas is God. God is love. Love is sharing. Yes, so again, this is Mama Bear And this is Angel Bear. saying Merry Christmas!